ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, muli ako nagbabalik sa 90.7 Love Radio, ikaw ay nakatutok. Sa oras natin ngayon na 9:52 PM mga kabisyo, ipagpapatuloy po natin. At pag-uusapan natin mga kabisyo ang kwento na SPG Secret Files ni Nancy. Si Nancy na may boyfriend na nag-date sila. Pumunta sila ng Star City, pumunta sila ng MOA. Wow! Grabe naman. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, nung nagtago sila sa madilim na sulok, nagnakaw sila ng sandali. Hinalikan nila ang bawat isa. At habang hinahalikan nila ang isa't isa, bigla na lang may pasabog silang naramdaman. Ang pagsabog na yun ay pagsabog ng tiyan ng kanyang boyfriend. Yung narinig nila yung pagsabog, tinanong niya ang kanyang boyfriend mga kabisyo. At napatunayan, nakasabay ng utot ng kanyang boyfriend ay merong lucky charm na sumama. Nalagyan ng bakas ang brief ng jowa niya ng mahiwagang etchas. Alam niyo yun? Alam niyo yun? Huwag niyo nang alamin kung hindi niyo alam ha. Kaya mga kabisyo, babasahin po natin ang mga komento ng mga kabisyo natin na nakatutok sa ating ngayong gabi na to. Basahin po natin unang-una ang komento ng isa sa mga avid listener natin na Sir Jubes. Ayan. Big shout out muna daw sa lahat ng mga Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Jay, Chip Arwin Henerlao, at maraming salamat daw po. Sabi ni Darwin sa kanyang komento, DJ Titan Jello at Rocky Terra. Minsan talaga hindi maiiwasan na habang naglalakad kayo ng mahal mo, bigla kang makakaramdam ng tawag ng kalikasan. At tipong mapapahanap ka ng CR. Same din kami na experience ng BF ni Nancy. Kaya bago ako umalis ng bahay, nagbabanyo muna ako para iwas pagkapahiya sa sarili at safe din para sa iyong kadate. Happy weekend to you, paring Jello. Wow, nagkaroon ako kaagad ng kumpare. Thank you, kabisyong Darwin. Sabi naman dito ng isang kabisyo natin, DJ Titan Jello, danas na danas ko po yan. Sa totoo lang, habang nasa sasakyan kami, bumulwak ang mahiwagang
pampaswerte. Matubig-tubig. At talaga naman may onting parang mga mani-mani. Nai-imagine ko, kabisyo. Grabe. Ang lala lang, DJ Titan Gel, dahil ang ganda ng sasakyan ko. Ang ganda ng outfit ko. Tapos ang ganda rin ng chicks na kasabay ko. Pero sa totoo lang, hiyang-hiya po talaga ako dahil yung araw na kailangan namin magkita, pinilit ko pa rin po kasi yung sarili ko kahit masama na po yung pakiramdam ko. Paano ba naman tatanggihan mo ba yung chicks na maganda kaysa dun sa tawag ng kalikasan? Sinubukan ko uminom ng gamot pero hindi tumalab. Kaya yun, napahiya tuloy ako dun sa chicks. Kahit ano palang ganda ng sasakyan mo o kahit anong pogi ng itsura mo, kapag pumalpak at tinawag ka ng kalikasan at mali ang nabugahan mo, tiyak mawawala ang bebot mo. Oh, galing ha. Galing na ito. Mga kabisyo, sa totoo lang, isa to sa mga pinakamahirap na pwedeng mangyari sa'yo. Isa to sa pinaka nakaka-stress na pangyayari sa buhay mo. At ako guilty din ako dito sa ganitong storya dahil ako alam ko sa sarili ko na tinawag din ako ng kalikasan. Napapunta din ako sa CR. Yes, kasama ko yung family ko. 'Di ba na mapapaisip ka na, bakit dito pa? Kung kailan may mga kasama ka. Kung kailan yung chicks mo napakaganda tas bigla kang tatawagin ng kalikasan. Ang lala. Tapos ang masakit pa doon, kabisyo, first date ninyo, 'di ba? Ng chicks mo. First date ninyo, tapos yung brief na ginamit mo, nagkaroon ng igit. 'Di ba? Alam mo 'yon? Imbis na igit lang, nagkaroon ng butter. Ay, nako, nakaka-stress. Sino ba ito nagpadala to ng kwento? Ano mga naiisip ko. Pero totoo yan, kabisyo. Hindi natin maiiwasan na talagang tayo, nabibiktima din talaga tayo ng tawag ng kalikasan. At aminin mo man o hindi sa sarili mo, yung kaklase mo na pinakamatalino sa room ninyo, nalimutan mo na. Pero yung kaklase mong sumakit ang tiyan at nagpasabog sa room ninyo, tandang-tanda mo pa. Kaya mga kabisyo, kung meron kang ibabahaging kwento, maaari po kayo magpadala sa aming Gmail account, raketera@gmail.com. Para malay mo, may isang gabi, kwento mo na po ang aming binabasa. Mga kabisyo, muli, ako po pala si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio.